Di ara mga guys, karon mga guys, for today's video, mayroon akong i-repair na Sakura EV3022. Ipakita ko sa screen mga guys. Muna siya mga guys, ang problema niya mga guys, ng amplifier guys. Taas kay iyang DC out sa Picas channel mga guys. Mga 18 volts mga guys ang Picas channel, mga delikado ang speaker ani. Okay mga guys. At kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kakalimutan mag-subscribe and i-hit ang notification bell para palagi kayong updated sa ating mga bagong video na katulad nito. Tara, magsimula na tayo mga guys. Pag-resting din na lang. Video kay ka sa pistol ko lang. So una ko ba nag-agaw ko? Dili kay di ang cellphone na yun. Pwede na ko. Sabi na kaayog. Pwede man din mo. Pag video kay mo siya nga stand. Kaling nag-retire na. Pwede naman ka makunik din. Asa ko makunik? Yung kaya pwede. Palit ka cord? Ay, cord! Ay, pwede din cord. Tingnan mo cord sa cellphone na para mag-bike. Ito lang kabukuan. Nabit ang lato. Ito na ituplok para cellphone. Ano na ako? Oo, na ganito. Pwede pa na. Mula dito din. Ito ngayon, tuplok na. Pwede. Pero dili siya pwede. YouTube. Pwede na Japon. Pwede na. Pwede na mag-YouTube ka. Huwag ka ito masunog niya yung speaker. Nawa na. Tingog man, iswayan man yan sa DVD. Gitisting lang rin? Oo, gitisting yung DVD. Nando DVD. Gumpa mo na yung Picas channel na rin? Ha? Gumpa ang Picas channel. Logo, ito nga mas pwede na ito. Kapag ito na ayaw kataod, yun ang hakay. Kubaan mo sa ka-channel. Iya, dumipatad. Sana di man ipataod. Pero hindi mo na tanawa lang. Pero ginagawa ko ayaw sa nako. Ano, hindi ko niya. Nakusog yung pagkari ang Picas. Oh. Buti ka sa speaker, nakusog kayo. Uy, nakusog kayo, mag-background dong. Oo, kasi gumpa na siya ito. Alam mo, ulit siya nag-background. Ay, tingog mo. Oh, inaura niya niya. Inaura niya, oy. Hindi na ko tanawa na. Oo, masunog. Paulang ato. Tinawa na ko ng tingog. Ingan ako siya, ayaw sa tanawa. Nasunog tungos siya. Paulang ato, gadyong ato, oy. Nagiswaya. Itong kasi gadyong ba niya, nadugay. Gumpa ito pa daw. Paulang ato. Magpa, o di ba ba ito na kong panik. Kapag ulit ka di-speaker, pinatahan po na akong gatong ato bayad, gatong akong kalpanan, ang gatong akong diutang. Hindi niyo gato kape niya, ang gatong akong gatahan. Bago pa tayo, simana, mga gapag simana. Ang buhan lang yan, Gusto ko ka ba yung istoryahan? Sayang. Naulang ba natin ang bako? Saka mo ito, marami nila, 1 year. Ato ready yang ma-DC out mga guys, awa 18 volts ya mga guys. Ako siyang gisubay diri mga guys kung asa na dapitan ning channel nga 18 volts ang DC out. Okay, mo ni diri mga guys. Standby lang sa mga guys, tanawa lang niya diri mga guys. Diara mga guys. Nakita na natong problema mga guys, na natayan siya mga guys kung tuloon mga guys ha. Muna siya mga guys na resistor. Naputol ang tail guys, muna nga nagtaas ang yung DC out. Stand balance sa mga guys, kaya ako sa nito itangon ng kuba kining mga gipangtahian para mailis na itong bago. Okay, standby.
Okay, natanggalan na akong guba mga guys. Mo ni sa hinungdan nga nag-out ang amplifier. Naiupat ka resistor nga nang putol ang tiil. Listen lang ko ni mga guys, update mo ron. Mani upat akong iilis nga resistor mga guys. Wako kakitag bago, pero kini tinangtang na ako mga guys. Kubag original ni siya. Tinangtang na ako sa skura, wala tay ako sang itaod mga guys. Standby sa mga day, update mo ron inig testing ani. Mana na kong taod mga guys. Ay sunod na ni testingan na ni nato ang iyang DC out. Okay, mawala na siya mga guys. DC out normal na 0.005 ang pikas 0.025. Okay na siya, normal na siya mga guys. Ganiha 18 volts na siya. Okay, install nato ning output speaker para makatesting na ta. Okay na yung input mga guys. Nanay ham karon i-install lang nato diron sa iyahang tone control. 2,000 years later. Lagyan natin ng penetrating oil para hindi siya makalawang mga guys. DIY penetrating oil. Partida yan mga guys. Nagtingog na siya atong gibutangan. No conducting to ang ating panglinis na mga guys, penetrating oil. Di ara mga guys, humana natao na natong finish na mga guys. Dinhi lang nato tapusan natong video mga guys. Humana natong testing. Yan tag-iyan na po diri. Iyahan ang i-claim kay almost nagpaabot rin ang tag-iya mga guys. Okay, salamat sa panonood mga guys. Thank you.